You know it's wrong. The baddest things you feel. You're empty. So yun, what's up guys? For today's video, so prepare na tayo kasi meron tayong swimming birthday ng kapatid ko. So mag-outing tayo. Tignan natin sila. Soup. Tulog. Asan na? Yung! Radistahan! Tulog po sila, tulog. Malonggus. So, mamimili muna tayo para mamaya magluluto tayo sabay. Magbimiming na. Miming! Yun na guys. Hapon na. So, napag-prepare na tayo lahat-lahat. Galing na tayo palengke. Papunta kami na ngayon ng resort na. Swimming na kami. So, mahaba yung proseso. Marami akong ginawa. Marami akong tulog. So, yun. Bali, dalawang sasakyan kami yung isa. Yan. Nasa amin lahat ng pagkain. Sila dun mga tanong. Dalawang balik na yung van. So, tara. See you guys. So, nandito na kami sa subdivision exclusive. Ayan. Ayan. Daming mapasok dito. Super exclusive. Exclusive siya guys. Bawal dito public vehicle at puro private car lang. Ano may bayad? Kita nyo yan mga guys. Ito na po kami sa Australia. Sa ibang bansa. Sa ibang bansa na po kami. Ganda kaya dito. So, yun, nandito na kami sa resort. So, yan. Ito ako sa inyo guys. Yan siya. Ito yung place. Doon yung room. Kitchen. Wala, olat na signal. Olats ba? Olat. Sobrang olat. Ihaw. So yun, kakot muna ng gamit. Yun na nga. Yun. So busy kasi kaya di tayo nakapag-video. Yan, nagluluto yung pinsang ko fried chicken. So gumawa na rin ako kanina ng dinakdakan. Papakita natin, nag-iihaw. So ayan, ayan sila. Picture sila. So Dos. So yun na. Yung iba nagiinom. Picture muna sila. Sabay-sabay tayo ng happy birthday. 1, 2, 3, go! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Let's go!
Ato, Mike ko. Sige, Mike. Oh. Okay, salamat po sa pagtanggap sa amin dito. Makakabili rin kami ng lupa dito. Pahingin tilapia. Okay, salamat sa mga nagpunta, sa pamilya ko, sa pamilya, at sa mga aming co-directors, sa mga staff, sa lahat ng time na binigay niyo sa binigay niyo araw na to sa akin. No? So, hindi ko naman so, yun, yung time na lang ay malaking gift na para sa akin. Thank you sa lahat. Sana mag-enjoy kayo hanggang 3 p.m. pa tayo bukas. No? So, yung video, kantahin na lang muna yung sarili nyo, matulogin. Kasi bukas pa siya mag-aaral. Ay, mabagal na yung internet. Gusto nyo, tutulog ako. I wish to be a star. Thank you, rock star. Ang wish ko sa I wish ko lang, sa family ko, good health pa rin sa kanila. Sa amin, yun din, safety lang sa company, sana mas maging successful pa. Sa lahat ng naniniwala kay Lord, salamat po sa sponsor, Louis Vuitton, Bagay Clothing, tapos Macbeth, salamat sa sponsor, Macbeth. Joseph, Katin Scissors, salamat sa mga suporta. Kay Jogger, kay Pambirang EJ na vlogger, Pambirang EJ talaga siya. Okay, kay Jimbo, Jimbo Truck. Dog Jim. Salamat po sa inyo lahat. Kay Mami at Daddy, salamat po sa inyo. Kay salamat po sa inyo. Okay, thank you. Sa best friends ko, thank you. Salamat po sa akin, Inay. Sa aking mama, na nag-iwal sa akin. Sana iluwal mo ulit. Sana may bulso pa ako. Pasalamat na may nag-iiyaw. Ayun po, salamat kami sa Anthony! Boss Anthony! Kay Boss Anthony, nalapas namin pag napalaman din mamaya, pwede yung maging ulit-ulit. Magpunta yung kandila mo. Okay, hindi, ganun talaga. Kailangan ko ubus talaga yan kasi kasi kumain na tayo. Salamat sa inyo. Kumain na tayo. Heads up! It's almost 11 in the morning. Still drinking.
stand like a flute. Whole spot going on. Trap boys on the loose. Downtown kinalit. Yeah. 11:03, come on in. Ah, ayan. Ito na! Eh, paano kung hindi... Ano mo? Gagi, uli ka na! Kasi reverse. Para naman Tangina mo. Totoo lang. sa'yo ulang ko naramdaman. Ganito pala saan kailangan masaktan. Hey, paano kung hindi? Kaya mo, mukha kang salbabidang walang hangin. I gonna jump there. Ako. Ay, bobo. Ito na siya, siya si Kagomilan. Yun na siya. Hindi ka nakilala, siguro nakakulong, makalaya. Paano hindi ka nakilala, siguro nakakulong. Wait. Shut lang ako, pare. So, good morning, guys. Gising lang. Siyempre, kakain muna tayo. Natin kumain. Los! Vlog ka na. Sikat yan si Kuya. Ano ay vlog? Shout out. Hindi. Swimming lang din. Ulit na. Ano naman pinagagawa niyo dyan? Hindi rin na-record. Ay, hindi na record. Bawal na record. Ang cellphone ko. So, ayun na nga. Umaga na. Tapos na kami kumain. Sigang! Oo. Hindi na kami. Mag-swimming sila pa. Ayun. Yan, kain sila. Lukas! Malamig? Si Lucas. Lucas! Lagi mo si Daddy. Lagi mo si Daddy. Daddy. Swimming na tayo. So, let's go! Yung hinahanap namin dahon, ginawang laing. Ginong laing ka po, mali. Mali. Si Ina, pinakamalupit. Malakas magdahon to. Laing lang. So, see you. Swimming muna tayo. Ayaw pa mag-swimming ng isa eh. Ito. Ano yan? Ano ba? Gusto mo, Papa Joe? Oo, madami yan si Joe. So, what's up? Pauwi na kami. Hindi na ako nag-video kasi maraming copyright eh. So, uwi na kami. Be, picture mo kami, Be.
Bahala na kayo, sis. Uy, bahay ko yun. So, ayun na nga. May tawag sila doon. Talaga. May tawag sila. May tawag. Umuwi na kami. Tapos na kami. Kasi makaka-copyright ako nung May tawag na malaki dyan. Hindi. Letter P. Ano yung letter P? Nga. Joke lang. Magalit ka.